Okay, mayong hapon sa tanan. Good afternoon no sa tanan na to ang participants karon. Welcome sa ato ang welcome to our virtual press conference this afternoon, July 8 no. And salamat po sa ato ang mga media partners nga ni join na to karon sa atong online press conference. And of course, kauban na to ang ato ang mga government agencies for this virtual press conference wherein atong isgutan kining status sa nahitabong recent lang today, kaning recent activity sa Mount Canlaon. And of course, we also ask for health and safety advisories from DOH and ang response sa ato ang mga agencies and LGUs no, of course, headed by our Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, Region 7, of course, from the Office of the Civil Defense 7, naadiri si RD Joel Mamano. At first, ato sa sigurong i-audio check kasi ang uban media dili madunggan na makadungog na ba tanan to our okay thumbs up ra ang kadaghanan. How about sa to ang message okay ra mes makadungog ra mes madunggan ra mes Okay, Roro. okay. Okay, and to formally start our online press conference this afternoon, let me welcome our panelists for this afternoon. Okay, first, we have from the Office of the Civil Defense, Region 7, Regional Director, RD Joel Mamon. Of course, siya po ang chairperson sa RD-RRNC 7. We also have from DENR-EMB, the air quality monitoring expert from DENR-EMB. We have Engineer Arthur Nino Kaluping. Good afternoon, RD, and good afternoon, Engineer. Also from Pag-asa, Chief sa Pag-asa Visayas, we have Engineer Al Kiblat Jr. Mayong hapon, Engineer. Okay. Also from DOH, we also have RD Joshua Brillantes. Good afternoon, RD Joshua. Mayong hapon, RD. Good afternoon, everyone. Good afternoon, RD Joel. Of course, we also have from NFN and ato man pong hibawan unsa po status sa kaning klase ba tungod ning nahitabo no activity sa Mount Canlaon. Of course, we have the PIO of DepEd 7, Miss Ami, Miss Amarilis Villarmia. Mayong hapon, good afternoon, Miss Yes, good afternoon, Sir Rob. Maghapon sa tanan. From DOST P-Box, we have Miss Mariton Antonia Bornas, ilang head sa volcano monitoring. Okay, moapas ang taga P-Box no. So those are mga itong mga panelists for this afternoon nga online press conference na to no. So daghang salamat sa time no. Ngayong gihatag nga at least mahibaw-an na to unsay status labi na of course from the Pag-asa and DOST Box, of course ang response sa ato ang mga government agencies under the RD-RRNC 7. Okay, to start siguro we will ask for the opening statement lang sa ato ang mga panelists. Siguro we will start with RD Joel. So the status siguro, RD. Yes, mayong hapon sa tanan. Actually, we as the chair of the regional RDRMC, we called an emergency meeting this morning, late this morning at about 11:20 this morning. With the good attendance coming from the province of Cebu and Bohol. So with our national agencies present Ganiya, just to appraise us as to the effect of the Canlaon. That triggers the meeting Ganiha as we receive information that Cebu is affected
with the asphalts, no? So that's why we immediately called and convened an emergency meeting with our regional disaster risk reduction management council members. So that's why it triggers also this press con so that people may know what are the respective agencies preparations with these ongoing asphalts that may affect our community's health and maybe transportation and other job-related affectation by these asphalts. Mao ni atong nag-trigger ani ganihang buntag, sir. Maayong hapon. Okay, so salamat Ardino for the updates. Next, mga tag opening statement also from our panelists from DNREMP siguro. We have Engineer Arthur Nino Kaluping, the air quality monitoring expert. Engineer Arthur? Sir? May nga po sa tanan. Thank you very much for the invitation, no. Sakto ra sad para sa matagaan na tog saktong awareness ang atong public. Thank you. Okay. And from the Pag-asa Visayas, si Engineer Al Kiblat, sir. Mga dami ko, sir, ito ang siguro opening statement before we formally start our press con na to with our questions na to from our media partners. Thank you, Sir Robinson, at mayang hapon sa tanan. On behalf of the Visayas Pag-asa Regional Services Cebu, ang opisina na diyan sa Mactan, thank you for this opportunity para ma-share na to ang any information sa Pag-asa na to help mitigate the effect of these asphalts na nahitabo sa eruption ditong dapita sa Mount Canlaon. Okay, thank you. Thank you, Engineer Al. Of course, from the DOH sa atong health, no? RD Joshua. Good afternoon, sir. Maayong hapon, isang malusog na hapon sa tanan. And for the part of the Department of Health Central Visayas Center for Health Development, I would like to thank our partners for coming up with this information dissemination, because this is really important, especially this time. And kabalutan ang asphalt, no, could really affect the health of every individuals, especially for those exposed and katong na ay mga younger, mga bata, mga children, and even mga pregnant women, and katong may mga comorbidities. So we already alerted all our DOH hospitals, especially for this event, and we will be raising our code, color code for this event that we are experiencing now. Thank you, everyone. Okay, thank you, RD Joshua, no? From DOH. From DepEd, sa side sa ato ang Department of Education Region 7, si Miss Am. Good afternoon, Miss Am. Yes, good afternoon, Sir Rob. We are very thankful. Nagpasalamat kami sa pag-invite mo ining press conference because despite na of course no ang atoag yung priority for now kay since naaman ni na disaster, so ang pag-mitigate yun, but sa side sa DepEd, we would like to ensure that even if naatay mangingon aning mga suspension of classes, learning continues. So, na siya nga mga pong gusto nga ipadangat karon, i-disseminate ato sa katawhan nga we have certain DepEd orders and advisories that would ensure that learning continues in the respective houses ato ang mga learners sa Central Visayas. Okay. Thank you, Miss Am. And lastly, from DOST PHIVOC, si Miss Mariton, ang ilang head sa Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division, DOST PHIVOC. Good afternoon, Ma'am Mariton. Madunggan namin, ma'am. Marag
Nakamute pa si ma'am. Sorry po, good afternoon po. Hindi pala po naka-on yung volume ko. Good afternoon. Magandang hapon, ma'am. Good afternoon po, sorry. Welcome po sa ating online press conference. But before we start, ma'am, ask lang siguro your opening statement before we open the floor for questions from our media partners. Sa part po ninyo, ma'am, sa DOST box, ma'am. Okay. Sige po. Antay ka lang. Nakapasok na ba po yung meron po kaming in-invite na mga taga P-Box din, ay yung ating pong communications group din po. Nakapasok na rin ba po sila? Check na. Hindi po kasi kami sanay sa eh. Yes, ma'am. Ayun, okay. Sige. Okay. Thank you. Sige po. Sige. Sige po. Okay po. Ito pala si Pa. Ang Pati. Okay. I think nakapasok siguro yung... Oh, di. Okay. Yung yung bukas ko yun. Meron na daw, Ma'am Maricon, nakapasok na daw yung sa communications niyo. Itong si Ma'am Fatima. Si Pati po. Yun, hi Pati. Okay. Sige. Okay, thank you. Okay, I think na-introduce na natin natala no atong mga panelists no, including ang taga DOST box. And by this time ato nang i-open ang floor for our mga pangutana na nga atong i-address sa atong mga panelists no, from our different government agencies. Siguro for our media partners na mo direct silang question, siguro i-state na to kinsang agency or panelist na to i-ask. Of course ang ato ang media asa tanga media outlet. Okay, sige, start na. I would like to go first sa ilang mga pangutana. Okay, pwede na ko mag-start. Okay, Sir Gian. Sige, sir. Go ahead, sir. Okay. Ngayong hapon to the panel and to the PIA team and to my fellow colleagues, si Gian Navarro ni sa CCTV Channel 47. I would like to clarify both, mas maka-explain no, both sa PVOX and sa Pag-asa. Doon na ba'y connection ang nasinati ron nga... Okay. Doon na ba'y connection ang nasinati nga hangin nga habagat as kay ba naman ta nga na may ang nakapakwan sa hangin nga habagat ba natong bagyong Inday usa ba na siya sa mga factor nga nung okay sige Tagalog day okay sige magtatagalog po ko again. May connection po ba yung nararanasang sama ng panahon dito sa Cebu at Central Visayas kaya naging mabilis yung kaya nadami na rin yung Cebu sa naranasang ashfall dala ng makapal na ash na na-emit ng Bulkang Kanlaon po? Magandang hapon po sa inyong lahat. No? Tama po yun. Dahil po sa ang ihip ng hangin ay papunta po ng silangan at meron po tayong nanaig na hanging habagat ang southwest monsoon. Bunsod na rin po ng pagdaan ng bagyong Bavi o yung Inday ay nadamay na rin po talaga ang Cebu City ang Cebu province sa pagkalat po ng ash at ang ashfall. No? Ang weather po in general, wala po itong impact doon sa kung magkakaroon po tayo ng eruption o hindi. Pero malaki po itong factor o nagdedetermina kung saan po papunta ang volcanic products. Particularly ito pong ashfall. No? At ang ating pong natatanggap na reports from Cebu Province ay nagkaroon po ng traces of ash sa iba't ibang bahagi po ng probinsya. At meron din pong kasamang masangsang na amoy ng asupre o yung sulfur dioxide. No? So, ang
ibig sabihin lamang po nito, meron po tayong matagal na pagkalat ng abo sa himpapawid. Dahil na rin po medyo masama po ang panahon, dense po yung atmosphere. Kaya po matagal pong babagsak ang abo dahil mas makapal po o mas mabigat po yung medium ng atmosphere na dadaluyan nito. At kapag ganun po, medyo mas nai-influensyan po ito lalo ng ihip ng hangin. So mas malayo po ang mararating ng ash. No? Kaya po nakaabot po dito sa Cebu province. No? Asahan po natin na kapag meron po tayong ganitong pagputok ng bulkan sa mga ganitong panahon ng habagat, ay maari po talaga tayong maapektuhan ng ash. Sir Ian. Sir Gian, dagdag ko lang Sir Gian sa panig ng Pag-asa. Sige, sir. Ang trabaho ng Pag-asa, ang DOC Pag-asa po ay sumusukat ng mga meteorological parameters like yung hangin, yung direksyon at saka lakas ng hangin. So, tama yung sinabi ni Ma'am Antonia Bornas from the Pillbox na walang kinalaman yung hangin natin sa pagputok ng bulkan. Pero may kinalaman ito sa kung saan papunta yung air parcel o yung ashfall magmula doon sa pinangyarihan. So, sa ngayon kasi, mayroon tayong bagyo na minomonitor na sa Philippine Area of Responsibility natin. Although, habagat naman talaga tayo, pero na-enhance ito. Lumalakas yung hangin natin at 50 kilometers per hour base sa sukat namin dito sa Pag-asa Mactan. At ang direksyon po ay southwest yung hangin, nahatak po yung habagat. And base din dito sa air parcel trajectory na information sa Pag-asa na inisyo kaninang umaga, ay yung direksyon talaga nung air parcel na nanggaling doon sa Canlaon ay papunta dito sa Central Visayas. At ang pagputok ng 7:30 a.m., yung speed at 50 kilometers per hour, bago makarating dito, it will take 2 hours. So yun na, nangyari nito, nakasukat kami dito ng case base sa observation namin noong mga 11 po. So tamang-tama lang, 2 oras magmula doon sa Canlaon, nakarating dito yung asphalt. So ganon yung epekto ng hangin pertaining to the asphalt po. Yung direksyon niya at saka yung bilis ng pagdating sa isang lugar galing sa pinanggalingan. Sir Gian? Thank you, sir. Thank you, Engineer Okay, Alno. thank you, sir. Wala na kayo additional question, sir? Or, okay. Okay, thank you, Sir Gian from CCTN. I think our next question will come from Miss Annie. Hello, good afternoon everyone. Annie Perez from ABS-CBN. We would like to ask maybe si Sir Al from Pag-asa or Phoebox, based po sa projection or our wind speed and the current condition of the weekend typhoon Inday, when will this last, or when are we expected to have normal conditions with our air quality? Thank you. Ma'am Anne, base sa yung forecast ko namin, yung trajectory ng air parcel, mula nung pumutok yung at 7:30, yung estimated po namin na makarating sa Cebu, yung 11:30 nga, at saka makalagpas ito, papuntang Leyte, mga after 6 hours. So, most likely, kung wala ng panibagong putok o eruption ng vulkan, sa tansya po namin, bukas po magiging clear natin sa asphalt. Pero yung quality po ng hangin na hindi ko masasagot, most like siguro po yung DNR po ang makasagot doon. Thank you po. Okay. Okay, thank you, Miss Annie, no? Sige po, ma'am. Go ahead po, ma'am. Sa ngayon po ba nakakaranas pa rin ng asupre ang Cebu province dahil
kung sa ganito pong sama ng panahon na wala naman po tayong masyadong sunlight, hindi po natin inaasahan na magkakaroon po tayo ng volcanic smog o VOG, no? Dahil kailangan po ay may solar radiation. So yung naranasan po nating amoy o nakakasulasok na amoy ng asupre kanina, ito po ay maaring dulot po ng direct na dispersal. Yung ika nga ay napadpad po talaga na sulfur dioxide na ibinuga po ng pagputok ng bulkan at papunta po sa ating probinsya. No? So, naranasan po ng marami ang amoy, ang nakakasulasok na amoy ng sulfur dioxide. Pero yung volcanic smog po o yung paglabo ng himpapawid dahil po sa aerosol na namuo dahil po sa kakaroon ng volcanic gas sa ating pong himpapawid, kailangan po ay meron po tayong init ng araw, no, para po ito mamuo. Kaya po ang inaasahan po natin dahil sa masama ang panahon at meron pong tsansa na mataas po yung tsansa na umulan, ay mapa-flush out o matatanggal po ang sulfur dioxide emission sa ating himpapawid at malilinis naman po ang ating ang quality po ng ating hangin. Okay. Thank you, Ma'am Marito. No? Regarding sa question ni Miss Annie, sa side sa DNR-EMB for our DNR-EMB, Engineer Arthur. Sir, unsay atong na sir, assessment sir? Very po. Magandang hapon po sa lahat. No? So, base sa ating monitoring ng particulates as of 12 noon, July 9, 2026, within pa naman po sa guideline values, meaning hindi pa po masyadong ano sa public, no? But nakita na namin na may trend tayo sa PM10 o particulate matter 10, which is ang particle size nito ay 10 microns pababa. Nakita na po natin ang trend na increasing ang trend. So that is because of the ashfall, no, na naranasan natin dito sa Cebu. And also, ang dispersion po ng mga pollutants gaya ng ashfall ay nakadepende po talaga dun sa kondisyon ng hangin. Kasama na po dyan ang direksyon ng hangin at saka lakas ng hangin. So kung patuloy po ang pag-alboroto ng kanlaon at pagbuga ng mga abo, and if we have the same na wind patterns or air parcels na papunta dito sa Cebu, so projected po natin ay maaari pa rin nating maranasan yung ganitong ashfall sa mga susunod na araw. So sana hindi na magpatuloy ang ashfall sa kanila. Okay. Salamat to. Thank you, Engineer Arthur from DNR-DMB. For the OSTP box for Ma'am Miss Mariton. Ma'am, meron lang po kaming follow-up question po, Ma'am, regarding sa itong nararanasan po natin na ashfall. Do we have a projection po ba on how long will this condition last po ba, Ma'am? Yung alin po, yung ashfall? Ashfall po. Okay. Typically po ang ashfall, pag malalaki po ang particles, dapat po ay within a few minutes of within the hour, bumabagsak na po yan within 2 to 3 hours. Pero yung mga fine ash particles po, dahil po ito po ay maliliit at kapag ganito po yung conditions po ng ating atmosphere, yung medyo malamig po, no, kapag meron pong bagyo or meron pong sama ng panahon, mas denser po yung atmosphere, medyo matagal po yung bumabagsakan. No? Pwede pong umabot ng 2 or 3 days, no? Kung very fine. No? Pero batay po doon sa ating observations ng tephra-fall dito po sa malapit po sa bulkan, medyo malalaki po yung kadamihan ng abo, no? Na o nung in-eject po na particles. At inaasahan po natin na hindi naman po ganun tagal ang pagbagsak po ng abo dito sa may Cebu City. No? So, kailangan po kasi nating makita yung sample
ng abo para po makakuha po tayo ng parang idea kung gaano po katagal babagsak ang abo dito sa Cebu. Pero yun nga po, normally po dapat by now tapos na. Pero yun po ay dahil malamig po ang atmosphere, baka po meron po mga delayed na tinatawag pong delayed suspension, no, ng Asha atmosphere. Pangalawa po, posible po kasi na meron po tayong tinatawag na remobilization. No? Hindi lang po natin alam kung kaya pong abutin ang Cebu province. No? Pero kapag meron po tayong mga buhaghag na abo sa edifice po ng bulkan at malakas po ang hangin, pwede po itong ma-remobilize as secondary ashfall. Nga. At ma-deposito po ulit at makaperwisyo pa po ulit sa ating mga pamayanan. So, titingnan po natin kung sa mga susunod na araw, na lalo na po ngayon may sama ng panahon, ay maapektuhan po ang Cebu province. Definitely po sa Negros po, meron po tayong remobilization na nakikita kapag malakas po ang hangin, no, na nagkakaroon po ng remobilized ash. Dito po sa mga pamayanan, medyo malapit po sa taas ng bulkan. Okay. Salamat po, Ms. Mariton from the UST. Okay. Questions from our media partners to our government agencies? Sige, Ma'am Jessa from DYR. Hello, good afternoon. Jessa from Radyo Pilipinas. Lubos-lubusin na natin. Minsan lang tayo may from PBOX Central. Ma'am, we noticed based on our monitoring, sa mga nakaraang mga weeks and months, parang mga minor episodes yung nangyayari sa Canlaon. And then this one is moderately explosive eruption. What does that mean? And ano po yung difference niya sa previous na episodes? At hindi naman po sa excited tayo, pero nararapat na po na paghandaan yung possible na mga scenarios after this most recent episode po. Okay, katulad po ng paulit-ulit po nating sinasabi at pinapaalala po sa ating mga kababayan around Canlaon Volcano, ang ating pong bulkan ay naghahanda po sa isang major magmatic eruption. No? Ito po ang isinasaad at ipinapakita ng ating monitoring parameters. Mula pa po noong 2020, ay mataas na po ang tala ng mga volcanic earthquakes sa Canlaon Volcano. At mula po nung una po itong nagkaroon ng moderately explosive eruption, ditong June 3, 2024, ay mas mataas na po ang bilang ng mga volcanic earthquakes. At lalong-lalo na po ang tala o ang sukat po ng sulfur dioxide gas, na lumalabas po sa crater nito, no? Ang sulfur dioxide po ay isang volcanic gas na nakakatakas, no, sa magma. Kapag ang magma po ay bumababaw, kaya po ang pagtaas po ng sulfur dioxide ay isang indikasyon na meron po tayong mga magma intrusions na sumusuot po sa ilalim po ng bulkan. No? Mula pa po nung June 3, 2024, ay hindi na po bumaba ang sulfur dioxide emission. No? Consistent po siya na mataas. No? Number 3, matagal na pong namamaga ang ating bulkan. No? Meron po itong mga short-term na pagbaba, pero in general, matagal na pong namamaga ang ating bulkan. At ito po ay nagsasaad na meron po tayong pressure build-up sa loob po ng ating bulkan. No? So ano po ang ibig sabihin nitong mga pagputok na moderately explosive eruptions at yung ash emission? No? Yung ating pong mga moderately explosive eruptions, nakailan na po tayo niyan, ito po ay nangyayari dahil ito pong mga volcanic gas po natin na galing sa bulkan ay nagdudulot po ito ng deposit ng mga minerals doon po sa mga dinadaluyan yan, sa mga pathways ng volcanic gas. So kapag after a while po ay nagsasara po ang mga pathways na yan, yung tinatawag po nating sealing, at nagsisil o nagsi-shut off po, no? Kaya po yung volcanic gas
na galing po sa sumusuot na magma, hindi na po ito efficiently nakakalabas po ng bulkan, no? At kapag nangyayari po ito po ay naiipon sa loob at nagdudulot po ng pressurization. Kaya po ang nangyayari po ay yung pressurization po niya nagiging over-pressurization. Nai-exceed po nitong volcanic gas yung lakas o yung strength ng material dito na nakabara po doon sa crater ng vulkan. Kaya po ito po ay kanyang na detonate. Dinedetonate niya po yung bara. Kaya po nagkakaroon po tayo ng malakas sa pagsabog na meron pong shockwave, no, na ilikha. Ito pong shockwave ay naririnig po natin as a booming sound at meron po tayong mga instances na nararamdaman din po yung pressure wave, na may kasama pong pressure wave dahil po dun sa detonation noong bara ng volcanic gas. No? Ngayon kapag bukas na po ang ating system, ang tawag po dun sa prosesong yon ay closed system degassing. No? Kaya kapag nagsasara po yung mga dinadaanan ng volcanic gas, ay nagkakaroon po talaga ng danger na magkaroon po tayo ng moderately explosive eruption. Ngayon, kapag hindi naman po nakasara o hindi naman po nasasarhan, ay efficiently po nakakapagbigas ang bulkan at madalas po ay may nasasama po itong mga abo. Ito po yung mga nadudurog ng mainit na volcanic gas na mga bato sa ilalim ng bulkan. No? Kaya po tayo ay merong ash emission. Kasama na rin po dito yung may mga kaunti po sigurong bara na lilika pero efficiently po na sisira ng volcanic gas at naisasaboy niya po as ash kapag meron po tayong mga ash emission events. Ngayon, ang pinakamahalaga po dito sa ganito pong activity ng Canlaon ay kung ano po ang ibig sabihin nila sa long term. No? Ang ibig sabihin po niyan ay ito pong mga ganitong activity ay mga pasakali lamang po ito. No? Sila po ay mga signs, no? Na meron po tayong magma na namumuo sa ilalim po ng bulkan na dadating po ang panahon, maari pong next week, maari pong next month, maari pong next year, na magkakaroon po tayo ng magmatic eruption. No? Yun po yung mas importante. Kaya nga po, lagi po nating sinasabi at na kailangan po tayong maghanda. At kaya po natin ginagamit yung term na moderately explosive. Kahit na po, minsan po natatanong po tayo sa, natatanong po tayo o minsan ay kinikriticize tayo sa social media kung bakit moderate pa daw yun. No? Parang malakas na. So this is, ito po ay moderate pa sa kung ano pong kayang gawin ng Canlaon volcano. No? Nire-reserve po natin yung term na talagang highly explosive kapag yun na po ang magiging ugali ng bulkan kung magkakaroon na po tayo ng magmatic eruption. No? Pwede po kasing maging highly explosive. So, pinahanda lang po natin yung expectation ng mga tao na ito po ay moderate at meron pong highly explosive pa na maaari pong mangyari. No? Ngayon, hindi po natin sinasabing yun po yung mangyayari. Maaari po kasing yung isa pang klaseng eruption ang mangyari, no? Yung tinatawag po natin effusive eruption. Pwede rin po kasing ganun ang maging kawian na magmatic eruption ng Canlaon. Dahil kung titignan po natin ang edifice ng Canlaon volcano, ito po ay malaking bahagi po nito ay malahaba at malalaking lava flows, no? So pwede rin pong lava flow eruption na meron pong kasama siguro mga moderate explosive eruptions. Pero meron din pong mas infrequent na explosive, highly explosive eruptions ang Canlaon volcano. At nakikita rin po natin yan
sa mga deposito. Pagamat hindi po sila kasing dami ng mga lava flows, ay mayroon po. No? So, capable din po ang Canlaon nun. So, tandaan po natin, yung mga moderately explosive eruptions at yung mga ash emissions, ito po ay bahagi ng long-term unrest po ng bulkan. At ito po ay malamang mauuwi sa isang major eruption. Thank you po, ma'am. Follow up question on Jess? Okay. I'm good na. Thank you. Okay, thank you. We have question from Miss Denise Codis. Sige, Miss. Go ahead, Miss. Hello, good afternoon. I would like to raise 3 questions lang unta. Especially with kaning sa panic buying nato, we have heard reports of panic buying sa atong mga masks. I would like to ask DOH7 on intervention, Ani. And for my second question, I would also like to ask the health hazards, especially when kaning rainwater mixes with ashfall remnants, especially with our roads, with houses. I would just like to ask, like from an expert's point of view, unsay impact ani, especially with health hazards and sa infrastructure, and what could be the proper procedure or proper ways of cleaning sa atong mga residente sa Cebu, especially na kaning nana sa atong mga atop, sa atong windows. And I would also like to ask kaning drinking water, is it still safe, especially na naatay kaning basin na expose during the kaning span na nag-ashfall diri sa Cebu niya. Wala lang nabantayan pod sa atong mga businesses and as well as the agriculture. Thank you. Okay, thank you, Miss. Hello, yes, good afternoon. First of all, I will be mentioning the health effects of asphalt to the human beings or to the individuals. For the rest of the questions, like how do we clean or especially, I think dito lang na siya sa lain nga agency. So, first of all, regarding the use of face mask, no, because ang message yun sa Department of Health, no, or from the health sector is that as much as possible, avoid lang sa yun o gawas-gawas, especially if these are non-essentials, no, just like because kung mugawas ka, no matter how kung musagid ka imuhang protection, no, like the mask nga imong gigamit, but there are still tendency because ang pino sa particles, no, especially for the asphalts might even get makuan lang yapon maginhawa yapon nimo because especially kung ang mask is not really fitted sa individual. So may tendency nga mo sulod na siya because pino kayo. And remember, what we advise sa mask to be used is the N95 or KN95, no? Because these masks really protect, especially for small particles. So, and then if ever nga kinahanglan yung ka mo gawas, then make sure nga you will be using the fitted, no, face mask para nga maproteksyonan ka. So, and then for the health effects, I think number one, because this is related, no, mulang airborne siya na sakit. So, first and foremost, iginhawa na to siya, ang respiratory problems ang pinaka immediate nung effect sa mga tao. And then siguro because this will also affect ang skin, no, maybe na-observe ginis mga tao, especially for those nga naka-expose to ganina, because these are component of sulfur.
nga medyo hapdos-hapdos or medyo katul ang iya ang panit, no? So this can cause skin irritation, and then nose and throat, no? Because syempre maapil man na sa langhap, and then eye irritation, especially nga ang ato ang gitabunan, ang ato alang mang mouth and nose, so exposed ang ato ang mga mata, so kakos gyapon ni siya o eye irritation. And then aside from that, siyempre kung may mga ayon-ani nga mga situation, we can also observe some mental and emotional stress, no? Labi na itong di pakagawas kay sakit. So we advise especially ang ato ang mga children, mga kids, infants, as much as possible, dili sila ma-expose aning kuan, because they are prone to secondary infections or complications due to asphalt. And then katong na mga daan, no, nga mga humakon kaning mga bronchial asthma na delikado ni sila. And then katong na mga comorbidities, mga sakit sa cancer, may mga lungs, katong na mga chronic nga mga diseases, as much as possible dili gid sila magpa-expose, especially during this time. So I think that's all for my answer. Okay, thank you, RD Josh, no? Naki-follow up question, Ms. Denise, or okay na? For DOH. Yes, for DOH, katol lang, sir, sa health hazards. But for the other concerned agencies, I would like to ask lang po if maybe sa Pag-asa, FIVOLCS, or EMB, galing in the time na rainwater touches or mixes with rainfall remnants, what could be the possible na pwede mahimo sa mga tao in terms of cleaning up, especially this is something new na kanang karon pa ni na kuan sa mga tao in like mostly in areas of Cebu province, and sa drinking water and agriculture na part, maybe sa EMB na part, sir. Okay, thank you, Ms. Ma'am, pwede lang din po ako mag-input, no? Sa mga sa volcanological community po, ang ina-advise po when it comes to volcanic ash, pag medyo makapal po or significant po ang ating ash, at lalo na po kung pino, no? Ang advice po sa atin ay instead of hosing it down, yung babasain po natin, ay walisin na lang po natin at ipunin po and then ipakolect po natin, no? Kasi kung atin po itong i-hose down, ay baka po ito mag-clog sa ating mga drainages, no? Pwede po kasi itong manigas sa drainage kapag pinong-pino po yung abono. Kung mas maganda pong i-collate ito, and then actually maganda po yung abo na isama sa construction material or as feed, isama po sa mga agricultural soil, dahil ang volcanic ash po is very rich in minerals. If I remember correctly, noong Taal eruption po, may mga specific ratios po yung ash dun sa soil, no, na pwede pong i-mix at mapakinabangan po, no, rather than just throw it away. Pero yun nga po, when it comes to yung magiging impact po nito, lalo na po kapag makapal or kahit po manipis, kung maya-maya o persistent na po, for example, magkaroon po tayo ng sunod-sunod na activity sa Canlaon at sunod-sunod po ang ating ashfall, kahit po ito manipis, mataas po yung tsansa na magkakaroon po tayo ng acid rain kapag nagkaroon po tayo ng rainfall, no? At ito po ay makaka-apekto sa ating mga pananim, no? Ito po yung naging experience dito sa Taal Volcano, lalo na po kung ang hangin ay papunta sa atin, ay yung sulfur dioxide, di-dissolve din po yan ng rainwater, dahil ang SO2 po ay soluble po siya sa
sa tubig. So kung pumuputok po yung bulkan at may mataas pong emission ng sulfur dioxide at papunta po sa Cebu province, pwede pong magdulot ng acid rain ang eruption, no? At ito po ay maaaring makaapekto sa ating mga pananim, no? So yun lang po from FIVOX. Okay, thank you. Hello. Sige. Good afternoon po. So sa part naman po sa EMB, yun, add ko lang yung sinabi ni ma'am kasi hindi po ito ordinaryo lang po na particulates or a form of dust. Ito po ay volcanic na dust or volcanic ashes. So that means meron po itong mga components ng sulfur. So when it comes naman po sa if groundwater or ang source ng water for drinking is ma-exposed ng ashfall, no? So it is not advisable po to drink, no? Even though kahit i-filter mo lang yung ashes, no? Kasi nga po may mga additional or may mga kasama po itong ibang mga minerals or chemicals, no? Kagaya po ng sulfur, which is given na po ng sulfur in form is na nakaka-irritate. Kaya nga po sabi kanina na may mga tao naka-experience ng irritation sa skin kasi nga po hindi po ito ordinary na ashes or dust. Ito po ay volcanic dust. So yun po hindi po namin ma-advise once po na ma-expose po sa ashfall yung mga groundwater na sources natin. Isa nga po ang sulfur dioxide, precursor po yan ng acid rain. No? So once mahaluan po yung ating mga groundwater na sources, no, para sa use for drinking, no? So talagang hindi po advisable na i-consume. Okay, thank you, Engineer Arthur from the NREMB. Okay. Other questions from our media partners? I think there is yung okay, we have Miss RV from DYHP. Sige, Miss, go ahead, Miss. Good afternoon, sir. Good afternoon, everyone. My question is directed to Miss Ami from DepEd. Hearing all these explanations, and what are our recommendations as well sa mga schools, labi na nga naapay mga schools po in the province of Cebu nga wala ni suspend sa ilang classes. Unsay recommendation na to ani and unsay mga alternative po aron nga makakontinue ang pagtungha sa mga bata. Thank you. Ay nga po, no, Miss RV, thank you so much for the question. Yes, ato lang ning gustong i-reiterate, no, sa kadaghanan na ang ato yung declaration sa suspension of classes, ang ato gining local government units kay sila man ang mas naidaghan nga mga arms and sangay nga makatabang og assess kung kanang emergency na ba ni or dili na gyud ni siya dapat ang atong mga bata ma-expose sa kanina mga certain hazards, especially if it concerns our health. But for those nga mga tunghaan or mga places or municipalities na to na wala pa nag-declare, siguro basin ongoing pang ilang assessment, no, sila man gyud ang ilaha man gyud na unit dito ang maka-assess ana. And mo coordinate na lang na sila sa atong mga school heads kung angay ba or dili ang pagsuspend sa klase. However, kita sa DepEd Department of Education, no, especially sa Central Visayas, andam man kita sa kanunay kay we have certain DepEd orders, specifically DepEd Order 14 series of 2026, wherein it talks about our guidelines on learning continuity in light of emergencies. So kaning ato ang mga DepEd advisories, kani particularly naghatag na to og instructions or protocols on what to do during emergencies. So kani nga order, it actually
supports our school heads no in making informed decisions for the safety and well-being of DepEd stakeholders across all phases of emergency. So depende ni siya sa severity no sa kanina particular na emergency. So mo follow tag certain framework that would guide us kung dapat ba nga ipadayon nato ato ang mga klase in regular classroom setup or pwede ba ato na siyang flexible learning or nanatay mga alternative delivery modes ato na lang sa atong mga balay sa tagsa nga mga pulianan sa atong mga learners and naatay certain frameworks nga i-follow depende ni siya no sa level na gitawag og based ani nga framework na gitawag og hayo, hinay, hinga at hinto. So kaning hayo in-person classroom learning pa ni siya. So kung madaladala pa ang kaninga emergency, pwede pa ni nga naapa itong mga bata sa sa eskwelahan. So kato sigurong as you have mentioned katong mga certain places nga wa pa ni declare og suspension, siguro ang ilang assessment naapa diri nga level and ang ato apong mga school leaders, school heads, ang ilahapod nga based sa assessment po sila mga LGUs, napapodiha sila na level. Kaning hinay or ease in, mao na ni siya itong tawag structured distance learning experiences. So dinhi na ta hinahinay og shift sa ato ang mga modalities kay medyo dili na madala nga naa pa ang mga bata magpabilin pa sila dito sa ato mga tunghaan because of kani nga mga health hazards na ni gawas karon. So ang kaning hinga og hinto kato na ning mga levels na medyo naanatay gamay nga concentration or focus on the learner well-being. So aside nga mo continue ta sa kato atong mga basic competencies na ihatag sa mga bata, mutudlo na sa tag-apil, muhatag na ta og like integration more on sa ilang psychosocial support and well-being because naanay certain level of distress nga naka-affect sa ato mga bata. So sa pagkakaron, ubay-ubay na ang ato ang mga schools which have where their respective LGUs have declared suspension. So muabay ra kita sa Department of Education. But gusto mi nga magpahibaw sa kadaghanan again that we have DepEd Order 14 series of 2026 that learning continues despite of these emergencies. Okay, thank you, Ms. Am. Naka-follow up question, Mr. V, or tubag rampang tan from DepEd? Okay, thank you, Ms. We have question from Faith from PIA 7. Sige, Faith, go ahead, Faith. Rob, am I audible, Rob? Padogra ko. Yes, loud and clear, Faith. Yes. Maayong hapon sa tanan. My question is for RD Joel. Maayong hapon, RD Joel. In this situation right now, tungod niya to ang ashfall, what is your advisory for LGUs in Cebu and Bohol, RD? Yes, ma'am. Thank you for that kwan, no? Actually, as like what I said from the start ng opening statement na to, we did the PEDRA or the emergency meeting this morning. So that's why we are collating this information so that we can give advisories sa ato ang mga LGU, no? The preemptive actions kagaya ganiha with the arrangements sa DOH ganiha, yung detailed na let's say simpleng paghugas sa ilang mata kung masudlan ilang mata, at least to remind our people atong communities kay murag na mention na bag-o ni sa atuaron, although dugay na nagbuto ang kanlaon but karon lang ni nakaabot diri sa atuang area. So that's why we are getting information and so that we will inform yung dapat natong himuon sa atong mga community, you know. So yung advisories nato will be after actually tuloy-tuloy nang to ato ang activity unta naabtan lang ta aning press con na immediately that we feel we need to disseminate
immediately through the PIA yung information. So that's why it triggers this press con so that as early as possible people may know what things to do in the respective community. Mo na po na ako makuha sa inyo this time, but on the other monitoring nato we open our virtual EUC tuloy-tuloy lang, and then we have an update this alas 3 just in case to get updates coming from the LGU para makuha po nato ang kung naabagay mga affected communities in their respective communities. So online ongoing atong monitoring, and then we have to continue until that mawala po ding how fast that this asphalt will pass region western or the Central Visayas area of responsibility. So based naman sa ato ang Pag-asa and DOST, natay mga inuras diha as to when kung maagi sa atong area. May hapon. Thank you, RD. Okay? Yeah, but additional question or okay. May follow-up question po, RD Joel, sa inyo sa OCD and of course sa RDRMC, since I think na pangutana na po ni ganiha kaning regarding sa katong mga pamaagi sa katong paglimpyo gani RD, like kaning mga ashfall na mitapot sa palibot karon labi na diri sa Cebu and sa other areas diri sa Cebu province no other LGUs for sa sakyanan sa part sa RDRMC RD or sa OCD na ba tay ipahamtang in terms of kaning mga proper procedures of cleaning, like sa pagpanglimpyo of course natay mga at least dili ma-risgo pod ang kaning for sa side po na sa health, but of course sa inyuha sa OCD niya sa ato ang mga localities. Yes, Robinson, na-mention na to ganiya kung as we are keen and listening sa information what were instructions. Running water can save our yung limbs na to, parts of our body, hugasan lang. If we are exposed, and then sa mata, we have to wash our eyes immediately with running water. And sa mga gamit, of course, samot na hugasan nato na siya as much as possible so that it will not be a cause of corrosion, to minimize corrosion, those exposed mga sakyanan, so limpyuhan lang. So it's a basic one naman considered as musulti na nato sa mabaw na pagsabot, abog siya, but it contains chemicals, volcanic chemicals that may affect the colors of our vehicle, like what you mentioned, mga sakyanan. So with our roofing, so ibig sabihin all exposed items o gamit na in the open, hugasan lang siya. May hapon. In terms sa kaning nahitabong ashfall na diri sa Cebu City. How about sa atong silingang probinsya sa Bohol, RD Joel, nabay reported ashfall po dito, RD? Sa karon wala pa mi na dawat sa based on sa chat box. Wala ko katabok na liwat as of as of now walay feedback or reported asphalts pa, but if you see yung report ganiha as to the trending sa atong DOST o Pag-asa as to where the direction of the air, so nasa oras ganiha nga gi-present kung how ang speed sa air, kung maubuto yung speed na mag-abot sa isa ka destinasyon. So i-monitor lang po nato to. We will see the projection sa ato ang Pag-asa o DOST.
Okay, daghang salamat, RD Joel, no? Okay, I will proceed. Other questions from our media? Napamay to our other panelists po. We have from Pag-asa, DNR, EMB. Okay, Sir Lyle. Sige, sir. Go ahead, sir. Sir, good afternoon, sir. RDs, good afternoon. My question isn't, medyo layo ni siya sa nahitabo karon nga ashfall, pero my question is directed to Pag-asa and possibly EMB. Most of our local officials here are already using the term drought. So we would just like to ask, to put it on record, is Cebu already experiencing drought or dry spell as of July 9? We would just like to confirm this one. And then, how long does it usually last, ang kaning dry spell? Thank you. Hello, good afternoon. By the way, si Sir Al ni exit na since na nag-attend meeting. So I'm Mark Dallas, we're a specialist of DPRST. So update for ato ang dry condition, drought, dry spell. As of the moment, as of June, I think naanap na sa dry spell. It been verified for a while. So, Central Visayas, including Cebu and Bohol, no, naanap sa dry spell. But for our projection, we are seeing a recovery for the next few months. So, dry spell, meaning 3 consecutive months na below normal condition. So for the past 3 months, most of the municipalities or Central Visayas naka-experience of below normal rainfall. But based on the projection, we're going to recover this month. We are expecting near normal rainfall for the month of July. And hindi na tayo makabalik experience o dry condition and even dry spell sa December until the first quarter of next year. Okay, thank you, Sir Mark, no? Sir Lyle, sir, or you have follow-up questions pa, sir, for Pag-asa? Okay, thank you. Napapatay other questions? We have other questions pa ba from our media partners? Or Mr. Salvador? Says? Sige, sir. Go ahead, sir. Good afternoon from Juan de Radyo, Cebu. Gusto lang ko mga tanang kung naamay mga balita about kung doon mga flight na affected diri sa Cebu Mactan Airport because of this ashfalls. May I, ulay taga-kaap, no? May I answer na lang in reference to our emergency ganihang buntag. As of ganiha, based on the kaap report, wala pa sila suspension sa ilang flight as of now. As of the meeting ganiha, yung inbound o outbound, wala pa yung suspension. So wala pa naapektuhan nga wala siya naka-apekto sa mga biyahe sa ibabaw sa taas kining ashfalls. Yes po, wala pa as of ganiha, as of tong emergency meeting na to, bago ta nag-press con, wala pa reported suspension of flight inbound or outbound. Thank you, sir. Sige. Ato na i-wrap up na. Okay, I think kung sila mga media, no?
Okay. Daghang salamat sa ato ang mga panelists no, RD Joel, si RD Joshua, si Engineer Al, Engineer Arthur sa DNR, Engineer Al from Pag-asa Visayas, and of course from the USTP box si Ms. Marito no. Daghang salamat sa oras, and of course sa ato ang mga media partners nga i-join na to karon sa ato ang virtual press conference regarding aning nahitabo sa Magkanon. Of course atong hibaw-an sa mga gipangbuhat sa atong mga nagadiiyang ahensya sa gobyerno pagtupag niini nga panghitabo. Okay, daghang salamat no. Once again gikan na mo diri sa PIA, Philippine Information Agency Region 7, of course to our partner agencies. Once again, thank you so much to all our media partners nga ni-join nato karon sa ato ang virtual press conference this afternoon. Stay safe. Salamat kami. Amping. Thank you. Salamat.